morning. Nandito ngayon kami sa may Anyao Islet. Dito kami ngayon naglalakad sa buhangin papunta din sa mga rock formation kasi low tide na, kaya pwede ka na maglakad dito. Hindi na mahirap puntahan. Pero kasi pagka high tide siya, may mga tubig dito kaya mahirap makapunta. Ay mga tao dito na naglalakad papunta dito sa mga rock formation. Ayun, sa may kabila doon, yung mga tao. Kami sila naglalakad. Tapos yung bundok na yan, doon sa may kabilang dulo na yun, nandun yung lighthouse. Mamaya pupuntahan natin. Lapit tayo doon sa kanila para mas marami tayong makita. Tingin sa camera, kamahiya. Yan, ganyan. Ang linaw talaga ng tubig. Kaya lang medyo malakas yung alon, kaya delikado. Lalo na pag hindi ka ganong magaling lumangoy kasi medyo malalim na rin doon banda. Kaya yung mga tao naliligo sa tabi na lang. Paakyat pa kami ng bundok pa dun sa papuntang lighthouse. Kaya lang medyo mataas na yung araw, kaya medyo mainit na. Kaya dahan-dahan na kami para hindi kami abutan ng mas matinding init.
Nakakapagod na umakyat dito pero pag nakakyat ka sulit naman. Kaya lang, ang napansin ko lang dito yung mga tao na nakapunta dito. Yung iba, kaya nagsulat dito kaya makakipansin mo yung mga wall, may mga sulat-sulat. Oh, Vincent, Amson, ngiti ka naman. Ayan, ganyan. Halika na, akyat na tayo. Oh, akyat na. Oh, magdahan-dahan kayo kasi yung railings niya masyado malaki yung pagitan. Parang open. Delikado. Magdahan-dahan ha. Magdahan-dahan ka at delikado. Yan ang taas oh. Yan delikado dito kasi yung itong pinakaharang niya open lang. Kaya pag lumusot ka at nagkamali ka at nadulas ka, siguradong pupulutin ka dun sa baba. Napakadelikado. Kaya kailangan talaga mag-ingat. Hindi ka pwedeng bara-bara sa pag-akyat. Oh, kaway naman dyan. Yan, yan. Oh, pakit ka naman sa camera, Misha. Nakakapagod yung akyat pero sulit naman. Kasi pagka nakakyat ka rito sa taas, napakaganda ng view. Sulit ang pagod mo pag akyat. Kaya lang medyo maingat ka lang pag nandito kasi yung pinakaharang niya open lang. Saka nga pala pagka umakyat ka dito dapat talaga may dala kang tubig. Napaka-importante ng tubig. Napakataas, tingnan mo, makikita mo yung mga tao dun sa baba, yung mga naglalakad pababa at saka yung mga umaakyat. Yan yung kataas yung aakyatin mo. Pero sulit naman sa nakikita mong ganda ng view. Hanggang nakakatanggal ng pagod. Ito na yung pinaka tuktok nung lighthouse. Ayan o, ayan yung lights. Yan ang lighthouse ng Baler Aurora. At ayan ang tinatagong ganda ng view ng Baler. Ganda ng view niya. Kaya sulit na sulit pag nandito ka sa taas.